Hello guys, welcome back to my channel. And syempre for today's vlog, it's a birthday celebration sa ako ang baby na si baby Aria. Excited na kayo siya kay Matamiog. Ang favorite place again is Dahilayan. And excited na kayo siya kaya pa na makaroon niya mga igagaw, si baby Prince and Ate Pen and my sister si DJ and si Emily. So alaang lami dito. Yan, it's last year dito gyapon mi dito mi Pine Grooves. So it's around 10:33. So dapat init pa mo sa gayo. And makabot mi dito, lunch dayon and then laag dayon sa Dahilayan. Alright, we're here sa Dahilayan and birthday ni Aria kaya sa Chicago. So unsa man, grabe ka warrior inyong driver oy. Lisod kay Apson. Kaganino. Sabi sa Forest Park, amo lang gyud taning tiguang. Mga sapatos. Warrior cute si Papa. And uban namong baby. Baby girl. Ay laki magud na. So may maglaglaag. Soroy. Yung birthday ni Amber. Na halos gabilar ka rin sa gabi. Bilar ka siya kay sobrang siya ka-excited. Excited daw siya magdula sa mga kasim. Then matingala lang niya kay pasun niya galit ni siya magkuan ba mag-swing. Baklay ba na mag-swing. Hi, namo baby girl. First time naman this year 2020 maglaag din sa Dahilayan Forest Park and the Pine Grooves. But right now, every year sa ako naiingon din mi mag birthday with Amber kay bugno ang panahon and ganahan siya nga mag swing kauban, especially karon nga kauban niya yung mga igagaw akong parents. So family bonding on a Sunday. The birthday ni Amber. Happy birthday! Happy birthday! Don't do that. Bird, make a beat. Purchase your tracks today. Lunch time, so namin din karon sa ilang restaurant. Hinuktok ko sa Indian Right, so among all-time favorite din is ang ilahang roast beef as always, and then the fried chicken, the Amber. Purchase your tracks today. Up. Sa mangga lang ilang maganda dito. Ano mangga? Ano nagilak ka? A few inches later. Bantay ang mga tigulang bantay. Oh, binaki lamig kayo. Paano talaga na baligya ang bagay nga binaki mo ma'am. Tao man nido. One, two, three. Binaki. Look. Hoy, no entry. Grabe ka makabadlungon ba? Di mo sa mga no entry. Sa mga mo leader. So, baklay me. Going sa Pine Grove kay Dahilayan Adventure Park. Muna ni Bino. Adventure Park. Matamig boot camp around almost alas 3, mga alas 4 marag
mag-close rin. I don't know kung makasulod pa ba may ani. So atong atangan. Ang susunod na kabanata. Los kay kumama pero siya kay kawala. Pero siya bata nga nawala. Asa si Prince? Asa si Prince? Uy, naraman sa akong kamot. Hindi na po may mag-lunch. Lain mi? Lain mi? Tanan ka na namotuan. Sorry, kulatan eh. Hi. Come in. Yaya Ozawa. Yaya. Oh my God. Muna siyang challenging living apart. Magkubaluban gano'n. Kubaluban sa bata. Gore powers! Gore powers! Come on! Lupikan ka sa bata dyan. Lupikan sa bata. We're done na sa boot camp and medyo ulan-ulan na around 4 o'clock. And gigapang-kapoy sila. Lingaw kayo mga videos na mo. Palobat na po akong GoPro. So anyway, salamat sa inyo guys sa pag-view sa ko YouTube channel. And please hit subscribe and the notification para updated sa mga videos na ako guys. So happy birthday once again. See my baby, say happy birthday to Aria. Happy birthday, Aria! Happy birthday! Bye! My life's not the same now that I kissed you. Oh yeah, you're not a will, I will. And syempre the famous na filling station kung asa nagkakakitaan sa social media about this no, nindot kay og lugar na mga vintage cars and uban pa.